Yung mga idol, kamusta? Ang real talk ni Sean Porter kay Keith Thurman. At Mike Plana, pinusuan lamang ang halimaw na kalaban. Pero bagong lahat mga idol, suportahan nyo naman ang ating channel. Maraming salamat po. So matapos nga po mag-angas na naman ang dating Unified Welterweight World Champion si Keith One Time Thurman na sa lahat daw ng mga fighter sa kanyang division, siya itong most avoided boxer. Puro lang daw kasi tahol ang mga top fighter sa 147 pero hindi naman daw marunong kumagat. Halos daw kasi ng mga prospect champion, hinahamon siya sa bakbakan at tulad na lang ni Virgil Ortiz, Conor Benn at Jaron Ennis. Pero ni isa sa kanila hindi naman nagpadala ng kontrata. Duda pa nga ng dating kampiyon mga idol, ginagamit lang daw nila ang pangalan ni Thurman para bumango at sumika. Pero at the end of the day, hindi daw talaga sila lalaban dahil alam daw nila kung ano ang kayang gawin ni One Time sa bakbakan. Kung saan para pa nga kay Thurman mga idol, eh walang katotohanan ang binabansag sa kanya ngayon na isa daw ito sa mga gatekeeper para sa mga prospect boxer. Dahil ni isa sa kanila walang plano na lumaban kay Thurman Boy. Ibig sabihin mga idol ng gatekeeper, eh yung dating halimaw na may pangalan sa boxing sports pero lumaos na at nilalabanan na lang ng mga prospect para talunin at durugin sa bakbakan. Bagamat ayon naman sa dating two-time welterweight world champion si Sean Porter, na isa din sa mga tinalo dati ni Thurman Boy. And naniniwala siya mga idol na hindi isang gatekeeper ang dating kampiyon dahil capable pa daw ito makipag-compete sa mga elite fighters sa kanyang division. At hindi pa rin daw talaga natin maidideny na kalibel pa rin ni Thurman sina Terence Crawford at Errol Spence Jr. sa bakbakan. Bagamat kung tatanungin naman si Porter mga idol, kung magiging gatekeeper kaya si Thurman, walang ibang naging sagot si Porter kundi oo. Posible daw kasi ito mga idol dahil hindi daw natin alam sa ngayon kung apektado ba ang galawan ni Thurman dahil sa pagiging inactive nito sa bakbakan at kapag sakali makatikim daw ito ng upset loss sa isa sa mga prospect ngayon sa kanyang division, eh pwede na daw natin tawagin na isang tunay na gatekeeper itong si Keith One Time Thurman. Samantala, Magic Mike Plana at Rais Alim nagharap na. Kasi matapos nga po ang huling press con ng dalawang super bantamweight contender na si Plana at Alim para sa bakbakan nila sa September 4 doon sa US. Sa undercard na bakbakan ni Luis Ortiz at Ander Ruiz. Kung saan face off lang mga idol. Mukhang kitang-kita na natin ang malaking agwat sa pangangatawan ng dalawang boxer. Masyadong matangkad at mahaba ang kamay nitong American fighter kumpara sa Pinoy. Kung saan ayon pa nga mismo mga idol kay Rais Alim, ina-expect daw nito na sana pagkatapos ng kanyang laban kay Plana at makuha nito ang panalo sa isang impresibong paraan. E dapat daw tanggapin ng mga tao na isa na ito sa mga halimaw sa kanyang division at deserve na nito ang isang world title fight kalaban ng mga kampiyon sa 122 pounds na parang ibig sabihin lang nito mga idol na ang laban nito kay Magic Mike e pampadulas lang talaga para sa kanya. Kumbaga gagamitin niya lang si Plana para sa kanyang future world title fight. Bagamat parang hindi naman natinag mga idol ang Pinoy, pinusuan lang naman kasi nito ang mukhang halimaw na undefeated fighter at mukhang napikon yata sa pinagagawa ni Plana. Ano yung kumpiyansa ito na makakuha na naman siya ng upset sa bakbakan.